November 18, 1978. Tinatayang umabot sa 900 na katao ang nasawi sa isang mass murder at suicide incident sa isang liblib na lugar sa Guyana, South America. Lahat ng na mga natapos ang buhay ay pawang mga miyembro ng People's Temple na pinamunuan ni Jim Jones, ang may-ari ng compound kung saan nangyari ang krimen sa Jonestown. Pero bago mangyari ang malagim na krimeng ito, isa sa mga milagro na nakatakas sa kamatayan ay isang 12 years old na batang babae. Sino ito at ano ang dahilan at nangyari ang itinuturing na isa sa pinakamalagim na insidente sa Amerika. At yan ang alamin natin sa JP Amazing Stories. Ang pamilya nila Jerry Parks ay lumipat sa Redwood Valley, California noong 1960. Naging miyembro sila ng isang kulto na pinamunuan ni Jim Jones. Isang dating misyonary si Jones bago siya nakilala sa sinasabing psychic power niya umano na nagbibigay sa kanya ng kakayahang makita ang hinaharap at ang abilidad sa panggagamot ng mga taong may sakit. Una niyang binuo ang Wings of Deliverance noong 1950, isang Pentecostal na simbahan pero iniba niya ito katagalan at tinawag na People's Temple. Dito siya nagumpisa makilala dahil sa kanya maginago ang pagtulong lalo na sa mga walang matitirhan. Naging direktor pa siya sa Indiana Police Human Rights Commission noong dekada 60. Noong umpisa, wala talaga siyang theological training. Pero kalaunan ay naordinahan na siya. Nitong mga panahon na ito, ay nagdesisyon si Jones na lumipat sila ng lokasyon dahil umano sa posibilidad na magkakaroon umano ng nuclear war. Mula sa Indiana Police ay dinala niya ang mga tagasunod niya sa baryo ng Yukay sa California. Humigit kumulang isang daang katao din ang sumunod sa kanya. Dito na niya nakilala ang pamilya ng mga Parks na naging kasapi ng kanyang grupo. Lumaki na lumaki ang kanilang samahan at nagkaroon pa ng ibang templo si Jones maliban na sa Yukay. Taong 1972 na magumpisa siya magsagawa ng service sa Los Angeles nang maitayo dito ang isa pa niyang templo. Dito na siya nagkaroon ng koneksyon sa mga malalaking mga tao sa politika. Natural na rin ito dahil marami din naman siya mga miyembro. Karamihan sa kanyang mga tagasunod ay mga African American. Marami mga tao ang nainganyo na sumali dahil nakikita nila ang kanyang mga ginagawang mga proyekto lalo na sa mga taong walang masilungan. Kinukupkup niya mga ito, pinapakain at dinadamitan. Ito ang dahilan kung bakit si Jerry Parks ay nakumbinsing sumali sa samahan. Mga mga siya at ng kanyang asawa sa ginagawang faith healing at pati na rin ang mind reading ni Jones kaya naniwala talaga mga ito na isa nga siyang sugo na may kapal. Pero nang ilipat ni Jones sa kanyang pangunahing templo sa Guyana dito na nakita ng pamilya ang makakaibang ginagawa ng leader nila sa kanyang mga nasasakupan. Lalo na ang mga negro na mga miyembro halos hindi na makatao ang ginagawa sa kanila. Nagiging utusan at mga alila na sila at animo ay mga hayop na kontratuhin. Ang kanila mga pag-aari ay sapilitang napunta kay Jones dahil pinapipirma mga ito sa isang kasunduan. Kasama na rito ang mga pamamahay nila pinapaniwala lamang mga ito na para ito sa simbahan. At ang pa, ang marami sa mga miyembro nila na nabibilang sa mga minority groups ay tinatakot na huliin ng gobyerno at itatapon sa mga concentration camps. Sinimula na pala itong imbestigahan ng gobyerno noon pa, kaya napilit si Jones na ilipat ang kanya kongregasyon sa Guyana. May ilan kasi nakalabas na kanila pinagtataguan nila at nagsumbong sa mga otoridad, kung ano ang ginagawa sa kanila. Pero bago pa man ito tuluyang malaman ng mga otoridad, ay lumipat na sila Jones ng lugar para hindi sila mahuli. Nang malaman ni Parks ang kalagayan na makasamahan nila, hindi niya ito nagustuhan. Subalit, sumama na sila sa paglipat, pati na ang kanyang asawa at anak. Hinihiwalay sila sa kanilang mga anak para hindi sila makaisip na lumayo at tumakas. Sa kaso ni Jerry Parks na sinasaktan at nabubugbog dahil sa sinabi niyang gusto niya na makaalis ng compound. Napilitan na lamang ang mga miyembro ng pamilya niya na ipakitang isa sila sa mga loyal at taus-pusong mga tauhan ni James Jones. Dalawang beses sinubukan ni Jerry na tumakas, pero sa parehong beses, nauwi lamang ito sa kanyang pagkakabugbog. Walang nagawa ang ibang miyembro ng kanyang pamilya, kundi sumunod sa lahat na pinag-uutos ni Jones. Ang mga kabataan ay inuto sa magbungkal at magtanim sa kanyang malapad na taniman kahit tirik ang araw. Hindi rin pwede makatakbo ang mga ito dahil may mga bantay doon na may bitbit -bit na mahabang armas. Maliban dito ay sinasabihan silang kakainin sila ng mga mababangis na hayop. Kung maisipan man nilang tumakbo sa kagubatan. Pero hindi nawala sa puso nila ang pag-asa na isang araw na makakaalis sila sa lugar na ito. Isang araw, may dumating na pagkakataon para sa mga tao ng Guyana. May mga tao pa rin kasi nagpapatulong sa gobyerno, kaya pinuntahan na ni U.S. Congressman Leo Ryan ang compound noong November 1978. Nagtataka ito dahil hindi makalapit sa lugar ang mga lokal na mga polis na inutusan nila mag -imbestiga. Kaya ito na mismo ang sumilip sa tunay na kalagay ng Jonestown. Marami din sa mga kapamilya na naiwan sa dating templo ang humihingi ng tulong, kaya kumilos na ang kongresman. Sa umpisa ay nakita niya ang maayos na kalagay ng templo ni Jones. Walang kahit na ano ang nagpapakita na may mga ginagawang pangaabuso sa mga taong nakatira dito. Dumating ang congressman ng November 17. Ang una niya nakita ay sa panlabas lamang pala. Pero nang paalis na ito ng sumunod na araw, ay may lumapit sa congressman at humingi ng tulong na makasama sa kanyang pagbalik. Kasama na rito ang nani ni Jerry na napakatagal nang sumusunod kay Jones. Hindi naman tumanggi ang congressman at isinama ang mga ito sakay sa truck para sa kanyang delegasyon ng sumunod na araw. Hindi pa man nakakalayo ang grupo ni Ryan ay inatake at pinagbabarila sila ng ibang mga loyalistang miyembro ni Jones. Mabuti na lamang at nakalayo ito at nakatakas papalayo sa compound. Dumiretso sila papunta sa airport para makalayo na sana sa Jonestown. Pero sinundan sila ng mga tauhan ni Jones at doon sila ni Ratrat hanggang masiguro na walang mabubuhay sa kanila. Dito na pinaslang ang congressman at ang tatlo sa kanya makasamahang miyembro ng press at ang asawa ni Jerry na si Patricia. Nang magkagulo ang lahat, sinamantala ito ng ibang mga miyembro ng kulto na gustong makawala sa pagmamalupit ni Jones. Kanya-kanyang takbuhan ng mga ito para makalayo sa lugar, pero may plano na ang kanilang sakim na leader. Inutusan nito ang kanyang mga tagasunod na paulanan ng bala mga taong gustong makalayo sa lugar. Hindi lamang ang mga sumama kay Congressman Ryan ang kanyang plano tapusin, kundi ang lahat ng mga taong nasa Jonestown. Nang mapansin ni Mr. Parks ang pasamantalang pagkawala ng atensyon ng mga tauhan ni Mr. Jones sa kanila, nakakita na pag-asa ang ama ng pamilya. Sumigaw siya ng malakas para marinig ng mga anak niya. Pinatakbo niya mga ito papunta sa gubat na nasa dulo ng kanilang kinatatayuan. Pero si Tracy, ang kanyang pinakabunsong anak, ay naguguluhan pa sa mga nangyari. Dahil nakita niya ang katawan ng kanyang nanay na wala ng buhay. Niyugyug niya pa ang katawan nito para magising pero hindi na talaga ito nagigising. Nang mapansin ng bata, ang ama niya kumakaway at sumisenyas na tumakbo na siya, sa kanya pa lamang naintindihan ang lumalabas sa bibig nito. Dali-dali tumakbo ang bata na para bang hinahabol siya ng pinakamalaking aso na nakita niya. Kumakalabog ang dibdib ni Tracy pero nahagip ng mata niya ang nakakatanda niya kapatid na si Brenda na kumakaripas din ang takbo papunta sa kagubatan. Sumunod lamang siya sa kanyang kapatid na tumatakbo. Walang lingon-lingon, tumakbo lamang sila ng tumakbo hanggang hindi na nila nakaya ng na humakbang pa. Nagtago lamang sila sa kagubatan ng halos tatlong araw. Nang magpasya siya sila lumabas ay tumambad sa kanila ang mga katawan ng mga taong matagal nila nakasama sa compound. Nagkalat ang mga katawan ng mga ito na wala ng buhay. Ang iba naman ay may mga tama ng baril, isa na rito si Jones. Hindi kumpirmado kung nagpakamatay ba ito o may tauhan itong inutusan na tapusin ang kanyang buhay. Pero bago nito gawin ang pagkitil ng sarili niyang buhay, inanunsyo na walang habag na leader sa kanyang mga tauhan na may bababa mula sa kalangitan na mga sundalo na nakaparashoot. Tatapusin umano sila ng mga ito, kaya mas mabuti na lamang na inumin nila ang ipinamimigay nitong inumin na may halong lason. Ang masakla pa dito ay pati ang mga walang muwang na bata ay binigyan din ng lason kaya kasama sila na kanilang mga magulang na namatay. Umabot sa 304 na makabataan ang nadamay sa kawalang hiyaan ni Jim Jones. Ang sino man sa mga miyembro na hindi uminom sa ipinamigay nila ay siyang pinaulanan ng kanyang mga tauhan ng bala. Si Gerald Parks at ang asawa nitong si Edith, si Dale ang kanyang anak na lalaki. Si Brenda at si Tracy ay pawang nakaligtas kasama na ang 31 pa nila makasamahan. Ang nakakahabag na sitwasyon na kanila naabutan ay sobra-sobra para sa utak ng isang 12 years old na batang si Tracy. Nakaligtas nga sila sa tiyak na kamatayan ng panahong iyon pero hindi natapos ang pasakit dito. Maliban sa habang buhay na marka sa kanyang pag-iisip dahil namatay ang nanay niya, Nahirap pa siyang tanggapin na nawala na ang mga tao na kasanay niyang makita araw-araw Ang kalusugan naman ni Tracy ay nakaproblema din Dahil pabalik-balik ang skin cancer na paulit-ulit din niyang pinaproblema Dito talaga makikita na hindi sa lahat ng panahon Ang tao nagsasalita tungkol sa kabanalan ay isang tao mabuti Minsan ang nagsasabi na tutulungan ng marami na maisalba sa apoy ng impyerno Ay siya pang magtatapon sa kanila doon pero kahit papaano ay nagkaroon ng pangalawang buhay ang batang si Tracy at nagawa niya pang mamuhay na mas mabuti sa nakaraan kasama na ang natira sa kanyang pamilya.